How to make a coffee? Yes. Ako ng kape na. Timpla mo ako ng kape. Yan. Ako. Yan. Okay. Ano ba? Tapos mo suruhan. Ano ba? Kunin mo yung thermos. Sugar. Yung lagayin na hot water. Andiyan yung sugar. Ayun ang sugar katabi ng thermos. Yan. Oo. Yan. Ayun mo to. Ayun mo to. Sugar, baby. Yan, sugar. Kuha ka ng maigi. Kuha ka na. Kutsara. Andrewin. Isang kutsara lang ha. Okay. Tama na yan. Takpan mo na yung sugar. Ayusin mo pag taklob yan. Ano ba? Oo, ayusin mo. Baka mahulog yan. Boss. Ilagay mo yung kutsara sa baso. Ilagay mo yung kutsara sa baso. Next is... Uy, wag! Ilagay mo dito sa baso ko. Mabalik mo yun. Tapos, ang next. Ano ang next? Anong kasunod niyan? Anong Ano sunod? Ano? Ano sunod? Anong sunod? Ano ilalagay niyan sa baso? Sa ano ba? Sa coffee. Ano? Ano? Yan. Ano? Yan. Saan? Kunin mo. Tama. Saan? Tama. Kaya nga. Yan. Yan. Perfect. Kunin mo. Mabigat yan. No, kunin mo yung baso ko. Idalhin mo dyan. Yung baso ko. Idalhin mo dyan. Kunin mo yung baso ko. Kunin mo yung cup. Kunin mo yung cup. Yan. Lagay mo doon. Kasi lalagyan mo ng hot water. Kasi hindi mo kayo mainit na tubig. Ako lang. Tapos kukunin natin yung thermos. Ganyan po magtimpla ng papel. Lalagyan natin yung alright. Okay, tama na yan. Ay, susunod na natin. Wow. Tapos haluin mo yung baso ko. Haluin mo. Haluin mo, ha? How to make a coffee? Yes. Alam mo na, kung paano. Dito. Share mo sa TikTok o sa YouTube? Ikaw, saan gusto mo? Sa messenger na lang ni Papa. Okay na, tama na yan.